Hello! So dahil birthday natin, so sunduin natin yung yung ice cream kasi nagpa-order tayo ng ice cream. Wow! Akala mo talaga no? Dahil sa probinsya tayo nagpa-order tayo ng isang bucket na ice cream, yung buong ice cream kasi ang dami nating mga dito, ang dami nating mga friendship, yung mga alam mo yung mga kapitbahay talaga natin dito sa area namin. So, ang sabi ko, yung flavor na wala, gusto ko lang flavor, yung parang simple lang, yung cheese saka mango. Wow! So sobrang tuwang-tuwa. Ay, ipakita ko pala sa inyo yung mamaya ha. Yung namin, yung igiban. Kasi di ba yung sa live, gusto ko ipakita ko sa inyo. Pero ngayon, wag muna kasi birthday natin. Kaya gising ko lang. Ang aga nung ice cream dumating. Around pa lang, 6:30 pa lang yata yun. Dumating na yung ice cream natin. So, punta natin, sunduin natin kasi nakalapag na dito. Wait lang ha. Hink! Hink! Oh, may motor, sunduin natin. sunduin natin yung ice cream. Kasi nga, may ice cream tayo kasi nga, alam mo pag nasa probinsya, di ba, pag ice cream, perfect na yon. So, andito na yung ice cream, dumating na yung ice cream natin. Mamaya makita nyo din kung paano bitbitin, 'di ba? Kung paano bitbitin yung ice cream. Ngayon hindi muna bitbitin yung ice cream. Ipakita nyo muna kasi ako dapat yung unang kukuha ng ice cream kasi nga 'di ba? Pag birthday mo may ice cream dapat dito sa probinsya kasi pag wala ay kawa gyud. Kaya may ice cream. Unya, ipakita ko sa inyo unya yung pagluto natin lechon. Kawaw ng lechon. No, bigla, no? Alam mo, kung dako na kitong lechon, pinaikot-ikot mo na dun sa mga kauban nato kay mga kuan ra ba na sila, mga butan ra ba na sila. Sila taga-ihaw. Wow, taga-ihaw. Akala mo baligin taong lami atong lechon na. Sus ko, dako-dako ra ba tong lechon? Pero gamay ra matag budget, pero kanang kuan ra ba, kanang katuwaan ra ba? Kung gusto mo nga rin, kaon lang yun. Basta di taga Ormoc ha, taga Manila. Yung nakakita ang video ng taga Ormoc ay gamay ra gining ice cream na inyo kay kanang hiwa-hiwao naman taga hining kuan uy kaning inasal, pero pwede man nga rin good mo pag kuan na. Tandaan ha, akong birthday May 4. Pag mo nga rin May 5 ay wa na hurot na kay bawo ra baka na diri kay baon-baon na kuha diri tapos ngadto dayon, di ba? Hurot na. So pag May 4 pag naalala niyo birthday ko, nga rin kay mag-inasal ta. Woho! Kaon mo tag ice cream. Sorry, it's DJ. So ito nakalapag na yung ice cream natin, oh, yan. Hoy, hindi ni tao ha, ice cream. Ice cream ni. Baka mingon mo tao yan, oh. Oh, tsunininining. Wow! Oh, punong-puno yan. Pero alam mo, kanina tinitikman ko muna. Kasi, ako gusto tayo unang titikim bago ng iba, di ba? Oh, yan. Daghana ani. Ibaw ka daghana ani. Ubuhin yun ta. Ubuhin yun ko ani yun. Ay, o kanya na. Hoy, mag-subscribe mo ani kay bawo ra mo kung tagpila po ning ice cream sa probinsya, mahal-mahal ra ba? I-share niyo pod ni kay para matuwa man pud ta ani makabawi man ta ni gasto ng ice cream ha. Okay, so yan. Later pamigay natin ito sa mga bata kasi nga yun yung hilig na hilig sila. At saka ang libre nito ay mayroong 100 na cone ng ice cream cone. So 100 siya kay bawo makani o na nasa plastic gud ang cone diri gud kay bawo gud ka at saka gagmay na. Kung walay cone, alam na ang butanganan baso, baso sa kape mao gid diri So yan, okay, so tikman natin yung pang lumi agyod ang butang inyo hanggang tan-aw ra gid mo. So puntahan natin yung yung pinaluto nating lechon. Wow, pinaluto! Akala mo talaga. Pinaluto nating lechon kasi nandito sa kabila naming kapitbahay para doon sa area kasi wala namang area doon sa malapit sa amin para ikot-ikotin yung lechon. Akala mo talaga yung lechon. So makita niyo ngayon kasi nag-text na malapit na dong maluto. So wait lang. Naglakad kami dito sa
sa pathway namin. Nakala mo talaga, kami may-ari ng pathway, no? So, dahil sa pathway na to, yung utlanan, alam mo yung utlanan, yung boundaries, doon sa kabilang, hindi sa amin, at saka yung sa amin. So, yun. Okay. So, bilisan natin. Pasensya na kasi gumagalaw yung ano, kasi parang selfie, ano lang yung sa akin, selfie video. Gumagalaw siya. So, malapit na tayo. Ang layo ng ano, no? Ang layo ng pinapalutuan, para hindi malikabok. At saka maganda yung ano, yung area doon sa pag ano, kasi nga parang ano pa yun, pinapalaki pa yung beak na yun bago ano, yung baboy bago lechonin. Okay? So, tingnan natin kung gaano kakinis yung ano, yung baboy. Kagabi, around 3 o'clock, nag-start na siyang katayin. So, ngayon, paluto na daw siya. So, bisitahin na natin kasi paluto na. Kasi ang laki. Halos mag 100 kilograms. Wow! So, halika, puntahan na natin. Takbo na tayo. Okay? Para makita natin kung paano yung setup ng inasal ng baboy. Okay? Para mamaya kainan na agad tayo. Sa ano? Okay, nasaan yung baboy, Ting? Saan? Wa na? Na ano na? Wala na. Tapos na. Tapos na yun. Naluto na yun. Wow! Ang sarap. Ang ganda. Oh, tingnan mo, Pak. Ang lutong. Oh. Wow, ang laki pala ng 100 ko. Sabi ko na nga ba eh. Buti hindi nga to na ano, ito yung astig naming tagaluto. Oh, yan. So, akala ko nga mabali yung kawayan kasi sobrang laki talaga siya. Kasi alam mo naman dito sa probinsya, 'di ba? Hindi lang man ano on the spot na ano kakain. So, titikman natin mamaya kasi ang sarap-sarap. Oh, malapit na pala talaga maluto. Nag-in-in na lang. Okay, so yan. Woo! So, tikiman na. So, naghiwa na ang katong tagaluto nato. Patikim dito sa taga ikot-ikot. Nag-in-in ang kaning balat. Oh, unsa man boss? Lami ka na. Oh, kom. Ang sarap, no? Oh, 'di ba? So nangalaglag yung mga bawang dito. Pag mahilig talaga kayo nito, nako, ang sarap talaga. Tingnan pa lang, oh. Okay, so tikman natin. Sorry, it's DJ. You can get some. So, check din natin yung sinaing kasi alam mo na, pag may lechon, dapat may kanin. Kasi pag walang kanin,
paano na lang, 'di ba? So ito na yung kanin natin, 'di ba? Pang maramihan talaga 'to, ano tayo ng brown rice or red rice ang tinatawag dito. So para healthy din. Oh, may ganun pa no. So yan, lakihan ng lakihan na ng kawali yung gagamitin natin o kaldero. So 12 kilos to yung nito, parang tinatansya natin. So si Piloy po yung tagaluto ng kasi sobrang galing po niyang magluto talaga ng bigas na yan. So yan, dapat dandahan talaga at saka tamang tamang apoy para swak din po sa yan, 'di ba? Napakasimple pero nakakatuwa talaga. Grabe dito sa probinsya, talagang tulungan ng mga kapitbahay namin. Sobrang galing. Talagang kung wala sila hindi ito mabubuo yung event na to. So napakagaling nilang magluto. Ganyan oh. Wow. Brown rice pa yan. Nandun yung katabi yung natin, inasal natin. Ayun. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
kinuha na natin yung cake natin. Wow, iba cake. Akala mo talaga eh. So, binili natin yung cake doon sa city pa. Pero dito sa province namin, meron doon sa barangay namin, meron ng nag-bake ng cake by order po siya. So, alam mo, hindi naman mahirap talaga. Kaso nga lang, galing nga akong city kasi may binili din tayong isda para dagdag ba. Kasi mamaya may yata, may inuman din. Inuman? Hindi naman tayo umiinom. Yung iba, yung kapitbahay natin, ay gusto ding so kung may maabot din tayo, tawag niyan, bumili tayo ng isda para isugba. Kasi well, inom-inom ng konti sila, so napoy isusugba ba. So sa city na kayo may bumili ng konting-konti lang na na pampainit nila. At saka yun, kaya bumili na din tayo ng cake. So yun. So malapit na tayo dun sa namin, sa tawag nito, sa bahay kubo namin. So wala, simpleng buhay lang. So enjoy lang natin. Nagbihis na tayo kasi kahapon yung sayawan, 'di ba? Tapos yun, umuwi din sila ng saglit. So ngayon pagpatuloy din. So naman, tulong-tulungan naman dito at nakakatuwa kasi napaka accommodating, at saka alam mo yun, lagi po sila nga po yung mahihiya sa atin eh. Salamat din pala dun sa nagbigay sa akin ng manok, kasi ang laki ng manok. Pagising ko may manok na akong ugis. Alam mo yung ugis, yung puting manok na parang sunoy. Sunoy is a rooster. So pa-rooster na siya, malaki-laki na yon. So kaniyang umaga, agad natin, tawag niyan, ginawa agad nating parang tinola, right? Tinolang manok. So ang sarap ng sabaw kasi ginisa-gisa ni mama konti, tapos nilagyan ng sili, daw ng sili, tapos medyo maanghang pak, tapos ang sarap. Okay, so malapit na tayo, kaya yung cake natin blue, hindi siya red ribbon kundi blue ribbon. Okay, wala, katuwaan lang yun. Lapit na tayo. Okay, so mag-ihaw-ihaw pa tayo kasi kailangan natin. Okay. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네, 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서